Ayan. Hello, hello mga kabakyard. Good evening sa lahat-lahat. Kumusta kayo dyan? Ay mga kabakyard, magandang hapon sa inyo lahat ha. Magandang hapon, saka maulan na hapon mga kabakyard. Yun, galing ako sa aking trabaho at aking manukan. Ngayon mga kabakyard, kakain tayo mga kabakyard. At una-una mga kabakyard, magpasalamat tayo sa Panginoon Diyos Lord. Maraming salamat sa grasya at biyaya. Maraming salamat sa pagkain. Sana ganun din ang ibang tao pa, no? Panginoon. Ganun din. Meron silang makaya sa kanyang pamilya. Sana gabayan mo kami, Panginoon. At lagi mo kaming i-guide kung saan mo kami naroon. At mapatawad mo kami sa ginagawang kasalanan. Ganun din ang aking mga subscribers, Panginoon. Aking mga silent viewers. Sana nasa mabuti silang kalagayan. At meron silang trabaho. At meron silang makain, lalo na sa kanilang pamilya, kanya-kanyang pamilya. Maraming salamat. Thank you, Lord. At pabuhay tayo mga kabakyard. Thank you mga kabakyard. Ayun, kakain tayo mga kabakyard. Gutom. Galing ako sa trabaho, tapos galing sa manukan ko. Tapos may mga kabakyard. Kape tayo sa inyo kasi malamig ang panahon. Tapos mayroon akong ginataan na papaya. Tapos siyempre, ang aking gawa na kimchi na yung homemade. Kain tayo mga kabakyard. Yung ano ba? Yung boba. Mamaya, mga pabuksan mo diyan sa loob. Nandun naman sila. Hindi ko nga. Sira nga, nabutas na. Buksan mo mamaya. Buksan ni Papa. Kain mo na. Sira nga. Kaya nga, mamaya ako nabuksan. Kain tayo mga kabakyard. Kumusta kayo dyan? Sira nga, masira na. Nga, shout out sa aking mga classmate. Nga sa Hong Kong. Si Vicky Lakaw. Daghang salamat mate sa pagsuporta mo sa aking YouTube channel. God bless. Sana lagi kang gabayan ni Lord dyan sa Hong Kong. Bati ang iyong mga anak, pamilya. Maraming salamat sa iyo, mate. Thank you. At lagi kang mag-iingat dyan sa trabaho mo. At kay Gilberta Turan, nasa Hong Kong din siya. Maraming salamat din sa iyo, mate, na sumuporta sa aking YouTube channel. At sabihin ko sa iyo, daghang salamat at sana i-guide ka ni Lord sa iyong pagtatrabaho dyan, lalo na ang iyong mga anak, pamilya. Sana gabayan ng ating Panginoong may kapal at sana lagi kayong masaya dyan. Mag-enjoy lang kayo dyan sa trabaho. Kasi danas ko yan. Mahirap pag ma-homesick tayo sa trabaho. Mahirap magtrabaho. Hindi tayo makapokus. Enjoy lang kayo dyan. At lagi mag-pray sa Panginoong Diyos. Walang ibang makatulong sa atin. Siya lang. At sa kapatid ko, sa Ate Virgie, na sa Bahrain. Maraming salamat Dagang salamat yun. Talagang sumuporta ka talaga sa aking YouTube channel. Dagang salamat yun din taon. Maraming salamat sa iyo. Sana gabayan ka ni Lord yan at lagi kang healthy Maraming salamat sa iyo. God bless you Makakabawi rin ako tayo puhon pag sana kain tayo. Sa mga OFW dyan sa Hong Kong, shout out sa'yo kay Arky Vlog. Kumusta ka?
Kayuga Club. Idol, maraming salamat sa sumuporta sa aking YouTube channel. Thank you talaga. God bless sa inyong dalawa ni Arky Vlog sa kasi Yuga. Maraming salamat sa inyo. Saka kay Prani Dilero. Nasa Saudi siya. Idol. Daghang salamat ko din. Daghang salamat ng taon na Idol. Sa suporta mo. God bless sa'yo, pati ang iyong pamilya. Kapit tayo mga kabakyard. Itong mga kape mga kabakyard. Itong mga kabakyard, ako itong pagkain to ha. Maniwala kayo at hindi. Kahit wala akong ulam mga kabakyard, basta't may kape ako. Panigurado busog ako. Sigurado mga kabakyard. Kahit kanin lang at saka kape. Double purpose itong kape, pampagana ng kain talaga. Oh, kasi nasubukan ko na yan. Pag wala akong kape, parang hindi ako gagana kumain ng kanin. Kunti lang makain ko, lalo pag walang ulam. Pero pag may kape ako, kahit kunti ang ulam, dami kumakain ng kanin. Sanayan din yan. Pero ako, yun ang ano ko. Tested ako dito sa kape. Masarap ang ulam mo. May kape, lalo na. Gaya sa atin, may hira lang tayo makakain ng masarap na ulam. Laging tuyo, dilis. Ayos na. Shout out ulit kay Amor Delihero tsaka kay Michirin. Si Amor nasa Germany. Mor, maraming salamat sana Mor. Yun lang ano ko Mor, sana Mor i-view mo yung aking vlog kasi malaking tulong sa akin na Mor, nasa Germany ka kasi. Ingat ka dyan at God bless sa'yo, pati sa iyong mga anak. Maraming salamat. Tsaka kay Michirin. Mag-ingat kayo dyan, Michirin, sa Singapore, Singapore, Korea pala. Pati yung mga anak dyan. At sa mga kamag-anak natin sa Bohol, shout out sa inyo lahat dyan. Magulang ko, Nanay Mati. Shout out sa iyo, Nay. Mag-ingat ka dyan, Nay. Mga kapatid ko dyan, mga pamangkin ko. Mga tiyuhin ko, tiyahin. Pag napanood nyo to, alam nyo na kung na-shout out ko kayong lahat. Mga tiyuhin, tiyahin ko. Mga pamangkin. Kimchi, masarap. Homemade. Sunod linggo, gagawa na naman ako. Wala na, ito na natira. 2 ganito, ubos na. Sarap. Yung mga hindi sanay nito, hindi talaga makakain kasi ibang amoy. Ano siya, amoy panis. Yung pag sanay ka, nakain mo. Hanapin mo siya.
Shout out sa lahat ng nagabol. Shout out ko lahat dyan sa Handa Bohol. Yan. Barangay Bunaswerte, Barangay Abihid, Barangay Tanod, Barangay Tayod. Barangay Tinugdan, Barangay Almaria, Barangay Tawid, Barangay Kasika, Barangay Porcinas, Barangay Bakong, Barangay Candabong, Barangay Birhen, Barangay Linawan, Barangay Talisay. Shout out sa inyo lahat. Barangay Badyang. Pabaya ba dyan? Barangay Linawan. Shout out sa inyo, Jo. Diyan, bro. Salamat sa inyo. Mag-iingat kayo lagi. Taga Handa Bohol. Babang barangay dyan. Dito banda sa taas sa sa Badyang. Andyan mga kabag-anak ko. Bit ko pamili dyan sa taas ng Badyang. Ano ba yung dyan? Barangay. Basta mga bit ko pamili dyan. Shout out sa inyo. Sana suportahan yung aking YouTube channel. Maraming salamat. God bless sa inyo lahat dyan, mga pinsan ko. Sana may makain kayo sa araw-araw nating kain kasama ang pamilya. Ipanalangin ko sa Panginoong Diyos na lahat tayo may makain. Kahit kunti lang ulam, basta't may bigas. Yan pinaka-importante sa atin. Na may bigas tayo, kahit kunti lang ulam, may bigas. Pagsalaw-saluhan nating magpamilya. Okay na yan. Tapos may kape ka, makakape ka ng isang beses sa isang linggo. Maraming salamat sa inyo dyan. Sana subscribe yung aking YouTube channel at i-view na rin. Sana gusto kong makapasa sa requirement sa aking YouTube channel. Gusto kong makuha na yung watch hour. Sana matulungan niyo ako kung sino mang makapanood ito sa aking vlog ngayon. Sana parang awa mo na kahit hindi mo panoorin, i-view mo lang yung aking mga vlog. Kasama ka sa aking panalangin, idol, sir. Maraming salamat, madam. Sana dinggin ako ng Panginoon Diyos na makuha ko na ang 4,000 watch hour sa YouTube para mag-graduate na ako. Maraming salamat sa inyo dyan. Iligpit ko muna ito. At ulitin ko, magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga subscribers ko. Hindi ako magsasawa na magpapasalamat sa inyo. At hindi ako magsawa na mag-pray kay God para sa inyo, para sa akin, para sa ating lahat. Lagi akong nanalangin na sana tayong lahat sama-sama tayong uunlad, sama-sama tayong may makain, sama-sama tayong healthy, sama-sama tayong masaya kasama ang ating kanya-kanyang pamilya, lalo na ang yung mga anak, kaalagaan natin. Sana magmahalan kayo mag-asawa tayo, kasi pag mag-asawa, mag-away, nasubok ko yan, talagang awang-awa ang mga anak natin kasi naapektuhan sila sa pag-away nating mag-asawa. Sana lahat mag-asawa laging magkasundo. Ayun ang lagi kong panalangin sa Panginoon Diyos. Maraming salamat sa inyo at medyo mahaba ng aking vlog. Bye-bye na. Maraming salamat. Bye-bye na po.